Okay mga kapatid, kain tayo, late lunch na. Kanina pinakita ko sa inyo kung ano yung mga pagkain na in-order namin today. So ito yung aking kakainin today. Yung Lima beans na rice. This is with different herbs and beans. And I have also this one. Ayan, tingnan natin kung maubos natin. Ganito karami ang serve dito. Okay, samahan nyo ako. Itong nagustuhan ko, ito talaga ang favorite ko kasi meron silang eggplant. Ayan. And then lamb. Yung sa mga Middle East nating mga kapatid, I know alam niyo itong mga pagkain na ito at saka familiar sa inyo at saka favorite nyo na siguro, ano? So, sabi ko tingnan natin. Masarap talaga to guys. So, ngayon, kasi masyadong itong stew na to, malagkit. Ayan. Kain. Kain tayo mga kapatid. Okay. Samahan niyo ako. At saka merong sweet onions. Ayan. Alam niyo pag kain ka sa mga Mediterranean restaurant, laging merong sweet onion. Okay? Sarap. Sweet onion, healthy. Masarap siya itong healthy rice nila. Nakatry na ako ng magluto nito. At saka yung eggplant. Kung kayo nanonood mga sis, make sure kumakain din kayo dyan. Sigurado magugutom din kayo. Kumusta na ba ang mga restaurants dyan? Kung saan man kayo. Dito, sa place na itong favorite restaurant namin, pinick up ko lang ito. And then open na sila for dine-in. Pero yung tables nila is still social distancing. And they are crowded also today. So yun ang nakakatakot din kasi if you go to the public places, hindi maiwasan na marami ang nakahalubilo mo, di ba? Even though it is dine-in, pero na isang lugar pa din kayo. Okay? Ito, sweet onions. Masarap to. Naalala ko nung ako'y high school, ang kaibigan ko, may sister siya galing ng Germany. Ngayon, gumawa siya ng onion salad. Sabi niya, hey, kain kayo. And then, lahat kami tumatawa. And then sabi namin, why she is forcing us to eat the onion salad? And then, you know, in Philippines, we are not used to eat mga ganitong mga raw
tayo na na onion, 'di ba? Hindi tayo sanay. But if you go to the different countries, ito siya parang normal na lang to na kinakain. At saka hindi ito siya maanghang. This is a sweet onion. So, hindi siya maanghang, okay lang. Hindi ko to maubos guys kasi sobrang rami. Actually, brunch na ito eh. Ngayon Thursday. Wala akong duty. Napaka-tender talaga tong ano nila. Ang buto wala na. Lamb nila. Sobrang lambot. Onion. Wait lang guys, 1 second. Kumuha lang. Soda. Ito na rin ang dinner ko. Lipid, 'di ba? Di ba sabi nila yung lamb or karnero sa atin, pag iniihaw to yung umiiyak sila. At saka ito ang pinakamalinis na, at saka kambing. Kasi grass ang kinakain. Ang appetite ko talagang ano ngayon. Munti lang kumakain. Kung magpunta kayo sa mga Mediterranean or Persian cuisine, i-try nyo din tong rice na to. Masarap, healthy. Okay?
Parang di ko na maubos guys ang aking in-order. Oh. Marami pa. Yan. So mamaya ko naman to kainin for my dinner. Salamat guys for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.